So ito, yung tumpok ni Boy Bangus. Tatlong piraso ay 100 pesos. 160 ang isang piraso, may 140 rin po. Yan po yung latag ni Boy Bangus ng kanyang mga bangus dagupan, no? Idaing mo na raw yung tatlo. So shoutout sa'yo, Boss Maeng. O magkano na per kilo ngayon sa fishport ng mga bangus dagupan? Medyo nakakuha tayo ng medyo pangmasa kanina. Oo. Magkano na ngayon? Nakuha ko ng 220 kanina. 220 medyo may pagbaba na. Ayun, 250. 250 per kilo ng mga hipon. So 170 pa rin yung kilo ng yellowfin tuna. May libre ng kamati. Tapos 180. 180 sa mga per kilo, no? Okay. Ganda ng yellowfin nyo, oh. Quality. Quality. Pero ang presyohan ay 180. So hindi nagbago yung mga presyohan ng mga latag dito ng yellowfin tuna na mabibili sa Malabon Fish Market. Magkano na hito mo ngayon? 200 pesos pa rin po yung mga presyohan ng hito. Yung mga limango. 500. Malalaki. Pang export. Ayan, 280 naman po dito sa mga kilo. Sapsap, chabeta. Magkano tumpukan dito? 50 pesos po. Kahit ano po dyan na inyong mabibili o mapipili, no? 50 pesos lang po yan dito sa Malabon Fish Market. Ito po. Ayan. Anay, shoutout po. Good morning po. Enjoy po sa pamimili. Shoutout po. So, ito po yan, ha. Pansigang daw yan. Pansigang, ang sarap yan. Pang karinderya. Oo. Yan ang masarap na isigang. Chocolate, Shanghai. Ang ganda ng laman niya, oh. Oh. Yan po Boss Lando. ay 120 ang per kilo. Shoutout muna natin yung mama natin. So, shout. Shoutout kay Mama Tinay. Nasa Mindoro. Ayan, shout out. Kayo dyan. Ayan. Ingat po kayo, ha. Diyan sa Mindoro. Mindoro. Ayan, shout out po. Keep safe po. Kay Papa, Boss Ading. Ayun. Mapagmahal. Ayun, shout out sa iyo, Boss Ading, mapagmahal. Shout out. Boss Gerald, magkano yung mo ngayon? 130 lang. 130 ang kilo ng patambaka? Yes, exactly 1%. 130. Magkano tumpok to? Tumpok? 100 pesos na tumpukan. Tayo nagtataas. Ayan, 100 pesos tumpukan. Ang ganda ng isda. Isdang ano to? Tadyareta. 100 pesos na tumpukan na inyo pong mabibili. Alright, good morning everyone. Tayo po ay mag-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At mag-alam-alam tayo ng mga presyohan pong muli ng kanilang mga latag. So, bungad natin dito ay mga panindang prutas, no? Alamin natin yung presyo ng prutas. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara. Let's go. Presyo ng mga cities po natin na ubas dito ay 120. 120 na per kilo, 60 pesos kalahating kilo. Isang piraso po 30 pesos, meron po 3 for 100 pesos sa mga pera at 3 for 100 sa mga Fuji apple. So yan yung mga presyo, wala siyang tintang manggang hinog. Tapos sure sa lasa ang paninda ni Boy Bangus, eto. Mga presyo ng kanyang latag. So ito yung tumpok ni Boy Bangus. Tatlong piraso ay 100 pesos. 160 ang isang piraso, may 140 rin po. Yan po yung latag ni Boy Bangus ng kanyang mga bangus dagupan, no? Idaing mo na raw yung tatlo. So shoutout sa'yo, Boss Maeng. O magkano na per kilo ngayon sa fishport ng mga bangus dagupan? Medyo nakakuha tayo ng medyo pangmasa kanina. Oo. Magkano na ngayon? Nakuha ko ng 220 kanina. 220 medyo may pagbaba na. Ayun. Nakakuha pala siya ng bangus. Sa fishport po ay 220 na, no? So unti-unti na pagbaba ng presyo ng mga bangus dagupan sa mga market ng fishport. So salamat sa iyo, Boss Maeng. Thank you, shout out. Ayun, shout out sa mga mamimili po rito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Mag-enjoy lang po kayo.
Ito po yung laman, no? 120. Sa mga laman ng mga gulyasan. Tapos per kilo, 250. 250 per kilo ng mga hipon. So may nakalagay po dyan, ha. Ayan po. Ang bakol ba din? Kalahati lang. Tandaan, bangon. So ayan, yung mga presyuhan ng kanilang mga latag. So tuloy-tuloy pa ang ating pag-update, no? Ganito rin po yung presyo sa mga prutas. Tahong at talaba sa latagan po. Ate, magkano yung ganito? 100 pesos sa mga talaba. Ito po yung laman ng tahong. Dito po magkano? 50 pa rin ang mga kada tabo. Sa malalaki po ay 100 pesos kada tabo rin po, no? Tapos dito 270 mga kilo ng hipon. May mga tumpok. 330, no, sa mga per kilo ng mga hipon. Ayan. Boy Tilapia, shout out sa'yo. Good morning, good morning, good morning. So bakit yung tilapia mo ay lumiit na? So ubos na yung mga malalaki? Boss Lando, napagpilihan ko lang to eh. Ah, yan na yung mga natin. Buti, pumapayag ka ng pili. Pwede naman. Di ba kasi maselan, ayaw. Sa akin hindi, libre linis, libre pindot, libre amoy, libre Ah. plastic. Pero ang may bayad yung tilapia. Ayun. Pero ang amoy gilik, si Boy Bangus. Uy, bangos! Yung bangos niya, malapit na mabulok. Oo nga. So ito yung presyo, no, ng kanya mga latag ng tilapyang Pangapat na baksen, Boss Lando, wala. Batangas ni Boy Tilapia. So yan po yung mga update natin sa kanyang presyohan, no. Maliit lang pero quality. Ayun. Salamat Boy Tilapia, at baybayin ko lang itong kahabaan pa ng Estrella Street para sa panibagong update. Salamat thank you, shout out sa'yo. Balik ako dyan. Balik ako. So dito tayo sa mga latagan ng mga ito, no. Ito po yung sa galunggong. Magkano kilo? 500? Joke lang. Hindi, magkano kilo ngayon? 140 na per kilo ng magagandang mga 80 doon, 180, 150. sa baba. Oo. So ito po yung balsa galunggong, no. 140 na per kilo. So salamat sa ano mo, Lodi, sa presyuhan mo. Thank you, thank you. So yung mga ubas dito, puro parehas lang mga presyuhan. 120 per kilo. Akala ko sinina sa motor eh. O pala. So ito, no, 50 kada tabo, kada lata ng mga tahong ni Moy Moy, palaboy. So shout out sa iyo, Moy Moy. Magkano per kilo ng 200 na lang, wala na 280. ang laman? 200 na lang, at yellow pintuna 150 po sa per kilo. Magkano pusit? 190 lang dyan, Boss Lando. 190 na per kilo sa mga pusit, kalawang, no. So shout out. Ay, shout out. Ngayon, good morning, good morning. At magaganda yung ating mga latag dito ng saging. 35 na kalahating kilo. 70 pesos per kilo. So, yan, yung mga latag ko dito. So, dito yung mga latag ni Boy Putik. Boy Putik, shout out. Ayun, shout out. Ayun. So, 170 pa rin yung kilo ng ano mo, yellow pintuna. May libre ng kamati. Tapos 180. 180 sa mga per kilo, no? Sakit. Ganda ng yellow pin nyo, oh. Quality. Quality. Pero ang presyohan ay 180. So hindi nagbago yung mga presyohan ng mga latag dito ng yellow pin tuna na mabibili sa Malabon Fish Market. Mata pa lang ulam na, paano pa itinik? Ayun, salamat sa iyo, Boy Putik. Salamat. Magkano yung kada plastic mo ng gulyasan? 150. 150 po sa mga kada plastic. So mga presyuhan ng mga latag po dito ng pruta.
So dito, binargain na. Ang mga sitaw natin ay 10 pesos na lang kada tali. 50 pesos, 3 piraso na mga ampalaya na tumpukan. At dito tayo no sa mga latag nila. Ito, may mga latag po uli dito na mga kitang, yung mga alimango. So yan po yung mga latag at mga hito. Bossing, magkano na hito mo ngayon? 200 pesos pa rin po yung mga presyo ng hito. Yung mga alimango 500. 500, malalaki. Pang-export. Ayan, pang export po, no? Eh, yung kitang magkano? 200. 200. Eh, yung mga pitik. 200. Ayan po yung mga presyohan ng kanyang latag dito na mga mabibili, na mga limango, kitang, alupian dagat o tatampal, at mga hito. So, yun po yung update natin sa kanyang mga presyo. Bossing, salamat ha. Thank you. So, tumalon pa. Tumalon at buhay na buhay yung hito. So, dito tayo sa paninda ni B2. Shoutout B2. Magkano yung presyo? 260 sa mga bakoko. So, yun po yung update natin sa presyohan ng mga bakoko, 260. Ang mga taong pudit natin dito ay 50 po kada lata, no? Sariwa mga bakoko po yan. 260 na per kilo. Salamat po, salamat. Tapos dito ay 240 per kilo ng hipon. So, sound, no? Tatanggalin na kayo. So, yan po yung update natin sa mga presyohan. May mga presyo na po mga nakalagay sa mga presyo ng hipon. 240 na mga kilo. May gulyasan din po. So, yan po yung mga latag ng gulyasan. At 240 rin po sa mga presyohan ng hipon. Ito po yan, no? So, halos lahat ng mga presyohan po ay murang-murang mabibili yung mga hipon po natin sa Malabon Fish Market. So, yan po yung mga latagan, no? 150 sa mga presyohan ng alumahan. Dito, 70 pesos na kilo ng mga saging. Magkano? 250 lang. So, 250 naman po sa per kilo, no, ng mga hipon. Masagi ka dyan, idol. Hindi para-pareha sa may araw, may way. So, dito naman tayo, no? So, hipon natin ay bagsak presyo sa murang halaga, no? 240, 250 at mga pusit lumo, 280 naman po dito sa mga kilo. Tapos 40 pesos na kilo na mga tahong. So yan po yung update natin sa mga latagan ng kanilang mga isda. Pusit, hipon. So sa mga latagan, no, shout out sa iyo, 240 po mga per kilo ng mga hipon po dito. So dagsang-dagsa po ang hipon, no, sa murang halaga. 240 ang pinakamababa. Magkano per kilo dito, te? 280. So yan po yung presyo ng mga hipon po dito, no? 280 naman po sa mga per kilo. 120 sa mga tilapyang Batangas. Tapos dito sa mga hipon ay 250. So yan po yung mga price update natin. So shout out sa iyo, Tio. Ayun, shout out. Good morning sa mga tropa mo. Tapos 120 din po dito sa mga kilo. Ayan, mga per kilo po ng mga tilapyang Batangas, no, na mabibili. So dito, mga presyon din po ay 120 sa mga tilapyang Batangas. Dito mga tinumpok, no, mga sariwa po na mga sapsap, jabeta. Magkano tumpukan dito? 50 pesos po. Kahit ano po dyan na inyong mabibili o mapipili, no? 50 pesos lang po yan dito sa Malabon Fish Market. Maganda. So shoutout sa'yo.
Ayan, shout. Bahala na kayo dyan. Shout out. So, dito na ako sa kabila. So, ito yung latag niya, mga hipon. 280 per kilo. 280, good qualities. Ayan, 280 po sa per kilo ng mga hipon. At dito, tinda ni Maki. Iyon. Dito po, 140 per kilo ng mga balsa galunggong. Ayan, tapos 110 po sa mga per kilo ng mga bangus pandaing. At magkano dito sa Pachareta? Boss Lando, ito naman yung Boss Lando. Oh. Ano yan? Boss Lando. Ito na naman, magkano yan? 120 lang per kilo. Kaso 120 nakuha yung na per lahat. kilo, nakuha na lahat yung mga isda, no? So, akin na lang to. Sige. Ayan, hawak ko na to at maghahanap tayo ng makukuha ng isda. Nabili na pala to. So, yan po yung mga price update natin sa kanilang mga latag. Ito po yung kinakatay niya mga isdang Pachareta. Ito po. Ayan. Anay, shoutout po. Good morning po. Enjoy po sa pamimili. Shoutout po. So, ito po yan, ha. Pansigang daw yan. Oh. Pansigang, ang sarap niyan. Ang karinderya. Oo. Yan ang masarap na isigang. Chocolate, Shanghai. Ang ganda ng laman niya, oh. Oh. Yan po Boss Lando. ay 120 ang per kilo. Shoutout muna natin yung mama natin. Oh, shout. Shoutout kay Mama Tinay. Nasa Mindoro. Ayan, shout out. Kayo dyan. Ayan. Ingat po kayo, ha. Diyan sa Mindoro. Mindoro. Ayan, shout out po. Keep safe po. Kay Papa, Boss Ading. Ayun. Magpahal. Ayun, shout out sa iyo, Boss Ading Mapagmahal. Shout out. So, Boss Maki, salamat, ha. Thank you. Tapos dito tayo sa mga latag po, no, na mga tilapiyang Batangas ay 110 na per kilo at ang gulyasan po ay 100 pesos. Paninda po to ni Ate Pat. So doon magsay mga alumahan, no. Ate Pat, magkano per kilo rito? 180 po. Boss. Ayun, 180 po na per kilo ng mga isdang alumahan. Yellow pin, 80 na lang. Yellow pin, 80 pesos. Ayun, yun po yung mga presyo, no, ng mga latag po ni Ate Pat dito ng mga isda na inyo pong mapipili o mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ate Pat, salamat! So, dito tayo kay Boss Edmond. Ito, mga paninda niya ngayon, mga tilapia, 80 pesos na lang po ang mga per kilo at mga bangus pandaing sa halagang 100 pesos na per kilo. So, ayan na, nakaporma na si Genggeng. So, mag-ama po ulit ito, no? So, shout out sa inyo mag-ama. Shout out. Shout out sa inyo mag-ama. So, Genggeng. Ayan, shout out. Yan po ay magtatay, no? At lagi niyang kasama yung anak niya dito sa Malabon Fish Market. Dahil wala pong pasok. Kaya nandito po si Genggeng. So, shout out sa iyo, Genggeng. Isa pa, Genggeng. Shout out. Ayun, shout out. Chabeta, 100 pesos yan, Boss Ariel. Ayan. Yan po yung ano niya, oh. Saan na lang yan? 100 pesos sa mga tumpukan po ng isdang chabeta, no, na kanilang binebenta sa ating mga mamimili. So dito tayo. Update pa natin yung mga latagan nila. Dito ay 50 pesos tumpukan ng mga hipon. 240 sa per kilo. At meron din pong 320. Ayan yung mga presyo, no, ng kanilang mga latag. At may mga tumpukan din po dito. Ito po yung mga tumpukan po ng sapsap. At taong 50 pesos. Yan taong po. 320, no, sa mga kilo na hipon. At 40 pesos po. Ayan. 3 kilo, isang dasa, 40 per kilo. Boss Gerald, magkano yung ano mo ngayon? 130 lang. 130 ang kilo ng patambaka? Yes, exactly 1%. 130. 120 sa mga isdang gulyasan. Saan? Ayan po yung mga price update natin, no, sa kanilang mga latag dito sa Malabon Fish Market. At dito po yung 150 sa mga latag po ng balsa galunggong. Gulyasan din po ay 100 pesos. Tumpukan po dito ng mga isdang Boss Lando. Oy, Boss Lando. chabeta, 100 pesos. Galunggong. 100 pesos, mga tumpukan, mapang Shanghai, no, na inyo pong mabibili.
Ay, yung pala sir. Pili ka na lang. So dito tayo sa latag naman ni Boss Ed Pompak, shout out. Shout out sa iyo Boss Jeff Baliw, nasaan ka? Wala kayo, boss. Tumpukan po ng tilapia Batangas ay 100 pesos. May mga tulingan din po 100 pesos tumpukan at 130 po sa mga per kilo ng yellowfin tuna. Dito tayo kay Tinong. Yun. Shoutout sa inyong dalawa. Tinong and Boss Onse. So, tingnan natin yung presyo ng kanyang mga latag. Magkano tumpok to? Tumpok? 100 pesos na tumpukan. Tayo nagtataas. Ayan, 100 pesos tumpukan. Kung ganda ng isda, isdang ano to? Panchareta. 100 pesos na tumpukan na inyo pong mabibili. Close up natin si Tinong. Tinong, shout out sa'yo. Good morning sa'yo. Ayan, salamat. At mga tumpukan din po ng 100 pesos na mga tindang alupian dagat. Boss Ansay, thank you. Alright, so yun nga po yung update natin sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market, no? So murang-mura po yung mga presyohan po ngayon ng isda na inyo pong mabibili. So dito naman po tayo uli sa mga latagan ng tilapia Batangas sa latag nila Agustin Miraflores. So dito mga per kilo ng tilapia Batangas ay 120, no? 120 per kilo. Dito rin po sa kabila ay 120 rin po. Ayan, yung mga presyo ng mga tilapia Batangas na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Dito naman tayo, 120 rin po yung per kilo ng tilapia Batangas. Again and again, 120 sa kilo po ng mga tilapia Batangas. So, dito naman po tayo sa mga latag. Ito po yung mga talong. Ate, magkano po yung talong? 60 pesos na per kilo ng mga talong. So, shoutout sa inyong dalawa. Talagang hanggang dito, hinabol mo pa ako. So, shoutout kay Brian Flores at kay Tio ng Malabon. Ayun, shoutout. Good morning. Nung lumipat ako dito, nawala naman si Agustin. Ayun, lalaki na na. Kita mo. Amuwi na. So, magkano yung presyo na ngayon ng ano mo? Ng ipon? 250 na per kilo. So, bagsak presyo po yung mga presyohan po dito ng ipon sa Malabon Fish Market. Pinakamababa po ang 240 sa mga per kilohan, no? So, shout out sa ating mga kababayang OFW, no, na naghahanap po ito sa ibang bansa. At sa mga silent viewers po natin, shout out po sa inyo. At sa mga kababayan po natin na dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market, shout out po. So hanggang dito na lang po, ito pong muli si Boss Dando Explorer na lagi po mag-update sa mga presyuhan at kaganapan dito po sa bayan ng Malabon. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.